kaisla, ito po pala ang PMG Magic TV. Yan po sila pag nagtatrabaho tuwing umaga. Then pagkatapos po ng trabaho, pag out po nila ng 5 ay gagawa sila ng mga videos para merong nakakatawa. Ayan po sila guys. Kaway naman kayo mga guys. DJ Franz, kumaway ka naman. Masyado kang seryoso sa welding dyan ah. Hey, kaway DJ Franz. Kumaway ka naman. Isang kaway lang dyan. Ayun oh. Ayan na sila mga kaibigan. So panoorin nyo mamaya, may video kami. Ayun, naririnig nyo naman na meron daw silang video na ipapalabas. Kaya kailangan nating panoorin, like, share and subscribe. Yan lang po ang kailangan natin. Ayan oh. Ayan yung albularyong ano natin oh. Wala pang krimen, suspect na.